Dapat may cardboard ka. Yung cardboard na ano. Meron pa ako logbook eh. Doon na lang sila. Oo, langanin ka naman kung kailan kami nakago. Wow. Ano, May SUV na ano, may Mercedes. within Korea yan eh. Itong Mercedes-Benz, hindi siya German? Hindi. Yung Ay, ginaya na rin ng ano? di ba yung lumabas yung mga van? Mahirap naman ano yung mga piyesa nila pag yun na yun. Bakit walang ano ito? Yung what? Hindi pa naibilihan? Camera. Oo. Wala pa po eh. Okay lang yan. Naging cellphone mo na yung ano, recording mo. Ano, ba't di ka naka-seatbelt? Mamaya, malapit lang naman. Ay, ganun ba yun? Hindi ka huliin? Hindi tayo huliin? Hindi po. Sure ka? Pag inulit tayo 500, papayaran natin. Ay, ikaw yun. Kasi ako naka-seatbelt. Hindi po, hindi naman ulihin eh. Pag nasa expressway yun, kailangan na yun. For safety purposes. Kasi noon, turo sa amin dun sa ano. Pag Nung nag-aral ako yung mag-drive, pag upo mo pa lang dyan, ikakabit na yung ganito. Pag ikaw nandyan. yung paano talaga yun, Yun yung kailangan talaga yung pag protocol. kahit yung mga pasahero, kailangan nakaseatbelt pag malayo ng biyahe. Kasi pag natulog sila, in case of emergency, hindi sila tatalsik. Hindi kahit sa bus, meron din dito. O yung mga matik na kasi yan eh. Naglalagay ako pag ako'y nakaupo. Kasi pag nakatulog ka, kahit na pumrenong bigla yung driver, hindi ka mahuhulog. Safety ka pa rin. Siksikan itong mga motor na tayo. Yung cute naman ng batang foreigner na. Asan? Ayun, nakasakay sa angkas. Magkalapit lang ba yung landmark at saka yung SM? Rostan. Rostan. Oo. Ay di saan po? Pero kayo? may Sa Park Square. may parking kasi sa taas ni Rostans eh. Kung makabili kami doon, libre kasi ang parking. Oh, may kita kaming mababa yung ano. Hindi pa ako nakakapag-con dyan sa Rostans. Inosente pa ako dyan. May parking doon sa taas. Doon pinapark ni Ricky. Pero sa SM, madalas ako parada sa Park Square. Oo.
nga sumama ni Mabuts, may ano lang, bibili yata nung Yung, yung tissue na Mamaya tawagan mo siya. oo. Ay, papunta tayo dyan pala. Sana tinanong ko yung yung bota niya na dito. Yung tissue na, Yung ginagamit niya sa yung, sa yung cold, kusina. cold, ano ba yun? Hindi siya, clinics. Ay, ano Pwede ba? pati ako ng loob. Wala pa pala ko. Ay. Ako nga kasi nga sabi ko ganyan, sana yung binili ko din na kahit 500. Sinot ko na lahat yan, bumili ako for 3,000. Inalaglag ko naman yung resibo. Pero inilagay ko na lahat dito para pag bibili ako, di meron pang extra. Oh, ano ba na naman yung ginawa ni Panay? Sinabi kong ilagay yung ...92 square meter at 20,000. Itong ano ni Ingrid. Ano pa? Renewal na pala. Ano pang pangalan ni Panay? Anong size ni sir? Anong size mo, medium? Yes, ma'am. Medium ka? Yung mga parang, yung Kasi puro, ang ano ba sila ni sir? sing ano kayo ni director natin? Si Sir Batino, Batino? Oo. parang Mas malaki yata yun, no? Parang, medium, Ha? medium. dapat kinungkuman niya ka. O sige lang. Pwede Nandun dito. yung roasted niya. Pero medium ang damit mo? Yes, ma'am. Yung sa ating t-shirt na kinukuha niya, Medium. medium Kasi yan. maliit ang Medium small. yun. Pero kung yung ganyan mo, kunwari yung para siyang polo barong, yung parang pang office, anong size mo doon? Medium? Medium ako eh. Ah, okay. Kasi alam ko pareho lang Medium kayo yun ni sir. siguro, basta kung ano yung size. Pwede naman kumuha tayo ng card, yung parang lagi namin ginagawa ni Dayan. Ipapalit. Doon po kayo bababa. Tama yung stand. Sa doon sa kapila. Kasi pag tumiritso ka. Diretso po tayo, no? Oh, Kasi ikot yan doon. oh, kasi kung doon ka nag-left kanina, pagbaba namin doon sa sakyan. Sa parang kayo mismo ba? Yung pintuan ng Rusta, sana. Kasi doon ka sa taas kasi mag-park. Ay, ang landmark pala ay tanghali ang open. Landmark pala itong pinuntahan natin, ano? Sandali. Bukas na ba si Rusta? Hindi ba alas 11 rin siya? Oo nga, pang mayaman pala yan. Ang oras na? 10:25. Missy, hindi pa bukas si Rustans. Sa SM na tayo. Ha? Hindi pa bukas si Rustans sa alas 11 pa. Bakit? 11 o'clock ang bukas yun. Si SM na lang. Oh. Kaya lang, dapat makatingin tayo. Oo Kakana nga. tayo rito. Adi, puting na baka naman mag-o-open na Bakit sila. 10? Baka 10. Sino 11. sa mo nakita na 11? 11 ang Rustans. Ang open, ang bukas. Noon pa. Sa grocery ay open. Sa taas, Anong oras na ba? 10:30. 10:25. Ha? Advance pa palang relo ko. Advance pa palang relo ko. Saan yan? Lalabas ba tayo roon? O, kasi hindi ka dumiretso. Hindi naman tayo pwedeng ganyan. Ayan ang Rustans eh. Kasi dyan ka mag-parking sa Ito. Ayan ang Rustans. Ay, di dito eh. Kakana tayo rito. Parang matagal na ako hindi pumasok. Lang kami ni Bilin, bumili kami ng mga blouse na ito. Saan po kayo lang entrance niyan doon pa? Ayun. Mag-ano ka ganyan. Mag-ride. Namasyal lang pala tayo roon. Kasi kanina nga, akala ko kasi mag-ano pala.
First time ko dito sa Rostans. Dito? Pangkuhan lang ako, pang SM lang ako. Hindi, murang ano yan. Kasi kami noon, ni Mambol, bumibili kami mga grocery dyan. Marami yung mga ano yan. Yung yung mga beef. Yan. Mura. Mga fish. Saan po ang parking yan? At nandun sa taas, saan ka ba magpa-park at tawagan? Dito na kayo bababa. Yeah. Hello. Ano sa palagay mo yung Saan ba siya mag-parking doon sa taas? Opo, sa kanan lang po. Kanan ka na lang at ano? Tingin-tingin. Good morning, sir. siya eh? Kasi ang mga Kakanan ako dito, sir, ano? Sir, kanan lang po. Likod lang ang building na to. Thank you. Parking area, Rostan Supermarket and Department Store, Makati City. Ayan guys, punta tayo dito sa parking area ng Rostans. At yung ating kasamang dalawa ay namimili roon sa labas. Kasya ba tayo rito sa kanilang parking area? Steel car park. Dispensing card. Welcome. Please get your card now. Ayan, nasa parking area na tayo. Atras lang tayo ng kaunti. Okay, welcome back sa aking channel at maraming salamat po sa panonood. God bless po.